like a Hellcat. Hello guys! Magandang araw. Ako po si Bratch Castro and welcome back to my channel. So, napanood nga po natin sa introduction ng video ko yung transition ng panahon dito sa Pilipinas. Mula sa pagiging mainit hanggang sa pag-ulan at babalik na naman po sa tag-init or mainit na panahon. Kung kaya naman hindi maiiwasan na naglalabasan or lumalabas yung mga virus na pwedeng makaapekto sa ating mga tao. Normally, nakakaranas tayo ng pangangati ng lalamunan, pagkakaroon ng sipon at ng ubo. Worst case scenario, yung pagkakaroon ng asthma, madalas sa mga babies at sa matatanda, dulot nga ng pagpapalit ng panahon. In today's topic, ituturo ko sa inyo or i-share ko sa inyo yung mga home remedies na pwede natin gawin sa bahay, lalo na ngayon na hindi tayo masyadong makalabas. Paalala lamang po, itong i-share ko sa inyo is based on my personal experience. Kung nakakaranas po tayo ng pagkakaroon ng lagnat or may mas malala tayong ubo, much better po na mag-consult tayo ng doktor para mas mabigyan tayo ng karampatang gamot. So, anyway, meron po ako ditong honey, meron din akong lemon, at meron akong ginger. Itong mga to is commonly nakikita natin sa kitchen natin at maaari natin din silang gamitin para makarelieve sa mga symptoms na ito. So, paano? Simulan na natin kung paano to gamitin.
yung mga home remedies na pwede natin gamitin or gawin sa bahay. Pero sana, palagi pa rin natin tatandaan na hindi lang sa mga ito nakasalalay ang pagbuti ng ating pakiramdam. Mahalaga pa rin na kumain tayo ng masustansyang pagkain, kumain tayo ng gulay at prutas, uminom tayo ng maraming tubig, at least 8 glasses of water a day para ma-maintain natin yung well-hydrated body at bigyan natin ng tamang panahon o pamamahinga yung pangangatawan natin. Matulog tayo ng sapat sa oras. Mahalaga din na palagi tayong magdasal kasi alam naman natin na ang power of prayer is napakahalaga. So, if you find this video helpful, please give a thumbs up and share to your family and friends. And don't forget to subscribe. Bye-bye!